Mismo ang Pampanga Provincial Police Office umano ang nagbigay ng direktiba sa mga tanggapan ng kapulisan sa iba't ibang bayan at syudad na magtayo ng community pantry sa kada barangay. Ito ang ibinahagi sa CLTV News ni Police Major Gregorio Santo, hepe ng San Simon Municipal Police na isa sa mga nagtayo ng community pantry sa hanay ng mga uniformadong tauhan ng gobyerno. Hininga ko sila ng tulong. Ang ating namang kapulisan ay kaagad-agad nag-pledge sila ng mga halaga at nagkaroon ng donation ngayong umaga, kaya po na-materialize natin na mag-conduct na ng pantry. Matatagpuan ang San Simon NPS Community Pantry sa Barangay San Agustin ng nasabing bayan. Ayon kay Santo, mahigpit pa rin daw ang kanilang pagpapatupad ng health and safety protocols dito, katuwang ang mga opisyal ng barangay upang hindi pagmula ng transmission ng COVID-19. Nakatakdang mangalap muli ng donasyon ng mga kapulisan upang may mailaman sa kanilang community pantry. Samantala, nitong mga nakaraang araw, naging mainit na usapin ang di umano'y red tagging na ginagawa laban sa mga nagtatayo ng community pantry. Sa Metro Manila, naiulat ang profiling daw ng PNP sa mga organizers ng layunin na ito. Mismong Aurora Provincial Police Office nga dito sa Central Luzon, binalaan ng publiko na huwag magpalinlang umano sa agenda ng mga magtatayo ng community pantry sa pamamagitan ng isang Facebook post. Binura naman na ng Aurora PPO ang nasabing post matapos umani ng batikos. Inamin naman ni National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson General Antonio Parlade Jr. na kanila lamang tinitignan ang background ng mga community pantry organizers dahil nagagamit raw ito para magtanim ng galit sa gobyerno. Kinontra naman ito ng mga netizens at iba't ibang grupo at sinasabing bayanihan ang pagtatayo ng community pantry dahil ramdam nila ang gutom na nararanasan ng taong bayan maging ang kakapusan ng ayuda mula sa pamahalaan. Para kay Major Santo, hindi raw magiging issue ang red tagging dahil parte ng kanilang serbisyo ang pagtulong sa kapwa. Kami po ay kapulisan, government side, ito po ay pagtulong sa mga kapuspalad. Malaki naman ang pasasalamat ng ilan sa mga kabalen na nakinabang sa community pantry ng kapulisan. Nabigla po at saka may halong tuwa kasi po may nagbigay po ng tulong dito po sa aming barangay. Maraming salamat po sa inyo po lahat sa binigay niyo po sa amin. Tuwa po. JM De Jesus, CLTV News. Thank you.